guys, ngayon gagawa tayo ng cheap na Testlight. Ang kailangan lang natin, bumbilya, may socket, yung kawad, wire, clamp, tape, lumang ballpen na sira na, sa gunting. Tara, simulan na natin. Kapit ko na siya dito kanina, kakapit na lang natin siya dito na electrical tape. Ayan. Kapit natin siya dito sa ballpen. Tapos na. Testing natin. Kapit natin sa negative. Sundot natin sa positive. So, gumagana na siya. Okay na guys. Gagawa na tayo ng cheap na Testlight. Yan o. Okay. Clean dito. Kailangan maayos yung source ng ground. Para may daw. Ayan. Okay na guys. Yung cheap na Testlight yung gumagana. Testing nyo, gumawa rin kayo. Medyo ito kaysa bibili pa kayo. Sumurang halaga lang.